at 84, may kinakatakutan ka ba? 41. Okay. Noong araw, 7 times ako inambos. Actual. Ilan ba ang anak ni Chavit Dalawa Singson? po. Dalawa na anak. Dalawa. Kasi, Si Chavit Singson, notorious at sinasabi, babaero. hindi naman babaero. Babait ka babae. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Biyaheng Vegan Ilocos Sur tayo ngayon para bisitahin ang baluarte ni Chavit Singson. Ito yung breeding area. Isang lalaki, dalawang babae. Okay. White lion yan. At ilang taon na po yung lalaki? 10 years old. 10. Itong mga babae, 8 years old. 8 years Nanganak old. na yan nung araw, nanganak. Kunti yung Saan anak nang nila. galing itong mga lion na to, sir? South Africa. South Africa. Did you always intend to have a zoo? Or nung una gusto mo lang bumili ng mga hayop? Gusto ko lang bumili, pero parang pang sarili lang. Eh, marami nakaalam, marami sumisilip, so inopen ko na sa public. Oo. Walang bayad. Ayun, nahiya naman ako yan lang. Binakyan ko na. Hindi po ba bawal o illegal to keep wild pets? Hindi naman. Tinitingnan lang kung maltreated yung mga hayop, yun lang pinagbabawal nila. Oo. Pero gaano kahirap pagpalaki ng leon? Mahirap din dahil ang gastos nga dito yung mga lion, tiger, leopard dahil puro karne. Ilan ang lions nyo nasa Baluarte Zoo total? 8, dahil yung ba binibenta ko Oo. para magkaroon naman ng iba. Pero where did you get the lions? South Africa. South Africa. So pumapayag sila na bumili kayo ng lions at i-export Baby. na baby dalhin sa Pilipinas. Yes. Oo. Oo. Ayan. Safe ba to? Yes, yes. So ilang taon na ang lion na to? 3 months, ma'am. 3 months. White lion siya. White. Galing South Africa. South Africa ang mga nanay. Pero ah. dito na po siya pinangalan. Oo. Alam niyo, wag kayo magpapalin lang ha. Kahit cute po ang itsura niyan, tandaan niyo, leon pa din yan. One Lalo day- na kung kumain, magagalit sila pag inaagawan sila Oo. pagkain. Pero what do you feed your lions? Ano pong pinapakain niyo, ma'am? Chicken breast, Chicken. ma'am. Chicken whole, chicken neck. So, pero ang nangyayari, they don't anymore kill the chicken na buhay. No. Binibigay nyo na napatay na. Yes, ayaw So, ko. domestic, Chicken na po. pero domesticated na talaga ang lions. Ayaw ko ninyo. makatikim sila ng dugo. Kasi pag ganun, pag nakatikim ng Maghahanap dugo, ng dugo. maghahanap ng dugo. Pero let's say wala pong tao, wala naman sila sa Wala, leash. wala. Tapos Wala nasaan sila? Saan sila dito o saan? Meron silang cake sa baba. May cage po sa baba. Kasi syempre kawawa rin yung lion na lagi na sa leash, no? Pag hapon, tinatanggal namin. Oo. Saka lang nakakasya pagka nilalakad namin sa may mga tao. Oh, kasi may mga tao ngayon. Oo. Ganyan Tsaka maglaro. naglalambingan sila. Parang gusto ata mag-mate. 8 months. 8 months lang. Hayaan na natin sila. Gusto nila na sila lang ang magkasama. Yan. Kamakailan na balot sa kontrobersya ang Baluarte matapos mag-viral ang isang video kung saan tila sinipa ng caretaker ang leon na si King para makapag-selfie sa turista. Nagalit ang maraming netizens at naging isang debate kung abuso ba ito sa mga hayop. Ayon sa Animal Kingdom Foundation, huwag na magpa-selfie sa leon at hindi lang yon, huwag na ikadena ito. Ngunit sa buong mundo, may mga leon, tigre at malalaking hayop na nasa zoo. Isang malaking debate ito hanggang ngayon. Ang taba po niya. Oo nga. Oo.
Kasi palagi sa maluwag. Oo. Yung sa bahay, white, black leopard. Ito naman natural na kulay. So leopard are yellow spotted. So actually, yung leopard na to, medyo mataba siya compared to the leopards in the wild. The leopards are usually very agile and thin because they're fast runners. Pero may opportunity ba to na meron lang siyang sarili niyang area? Meron. Binibitawan nila sa malaking area. Pag wala nang bisita, dinatagal nyo Saan ang lugar niya pag walang bisita? Sa baba. sa baba. Oo. So, Manong, ito yung na-chismis noon na meron kang submarine. Oo. Ako, laruan lang yun. So, ang tanong ko, itong submarine na ito, ano to noon? Wala, pang treasure hunting ko lang. Marami kami nakita pero mga war submarine na Japanese submarine. Oo. Japanese vessel. So, gaano kalalim ang 900 feet, hanggang 900 feet. 900 feet? Bumaba ka ng 900 Hindi feet? ako. Pinanood ko lang sila. Really? Pero sino gumawa nito noon? Binili ko sa Sweden. Ito. Oo. Tapos 2 Navy boat. Anong taon niyo huling nagamit ito? That was 30 years ago. Marami nakita pero Japanese war submarine. Vessel, mga war... Oo. Mga sunken vessels Sunken no World War vessel. II. Hinahanap ko yung mga Spanish. Wala akong nakita. Do you remember magkano binayad niyo dito, sir? $180,000. Dollars Dollars, noon. yes. Wow, ngayon ang mahal na siguro niyan. Kung may Antique na. treasure hunters, antique na po ito. So eto, palakad-lakad tayo sa Baluarte Zoo at nasa gitna po ng kalye ay ang isa sa kanilang mga giraffe. Para ka lang nasa safari sa ibang bansa. Ilan ba ang giraffe nyo ngayon, sir? 27 original. Marami namatay dahil nakakulong lang eh. Mali kami. Nagkamali kayo Kamali doon. kami. Saan galing yung giraffe po ninyo? South Africa lahat. South Africa. So ngayon, ang mga giraffe ninyo malaya. Malaya na. Paikot-ikot na. Paikot-ikot na lang. Oo. Tsaka medyo, ano naman sila harmless naman. Yes. Oo. Train na sila dati. Bata pa, train na sila. Paano yung maman si Chavit Simpson? Nung bata pa kami, meron na kami sinehan. Nagpuproduce ng nanay ko. So may kaya ang pamilya Yes. Nung namulat ako, may sinehan na kami. Yung mga kotse na. Yung mga kotse. So, pero nung yumaman ako, Ang tatay mo, engineer. engineer, may construction. So, that's the reason why we have a construction company. Noong dumating ang Virginia Tobacco, which was new, introduced by certain American Anong taon yun? Harry Stonehill, that was in the 60s. 1960s. Yes. Dumating in-introduce ni Harry Stonehill, doon nag-umpisa ang Virginia Tobacco. Virginia Tobacco is the main ingredient of cigarette. All over the world, iyon, si Virginia ang Amerika lang meron. So nadala niya yung seeds dito. Doon ako kumita ng gusto dahil pasok mo sa redrive plant. Dahil nung nagtepaling-paling kami, nasusulog yung barn. Pag-harvest, lulutuin namin sa curing barn. All. Bago madara sa redrive plant. Nasusunog, hindi kami bago lang eh. So ang ginawang parents ko nag-trading. Nag-trading na rin ako. Pasok ako dahil sa redrive plant ako. Gusto ko pag-aralan. Napag-aralan ko lahat ng paano process ng negosyo ng tabako. Daming pera. Hanggang nakaipon ako ng kalahating truck. Hindi na ako makapag-antay, pinasok ko na. Ang laki ang kita at that time. No. So, nag-resign na ako. Binenta ko yung kotse ko. Nag-trading na ako. Ay punta sa trading center. Na lahat ng mga trading center, ay trading center, doon dinadala mga farmers. So, ginawa ko, para maunahan ko sila, nagpadala na ako ng mga tao ko sa every barangay. So, naging biggest trader ako. So, doon ako kumita ng gusto. So, noon yumaman ka dahil sa Virgin Tobacco. Yes. Ngayon, negosyante ka. Ilan na ang kumpanya ni Chavit Simpson? Marami na, more than 100, hindi ko maalala
maalala mo. Pero marami. Isang Almost daang everything. kumpanya. Pero Almost ano everything. ba ang negosyo mo ngayon? Ano? Lahat. Marami. Construction, halos lahat. Lately, pinasok ko na rin yung jacket dahil nandun ang pera eh. So, may jacket na rin ako sa legal. Okay, Oo. jacket. Pati Lahat. Miss Universe, pinasok mo na. Yes, Miss Universe. Nung wala pa ako nakapagdala sa Pilipinas, Miss Universe. So, nung kinausap ako, sige, punta ako sa, when I decide, I'll meet you in New York, ako New York. Nung nandun ako, iba nung iniimbita ako as a investor, walang may gusto dito eh. Okay, let's sign the contract so I could generate funds to finance. We have to deposit $1 million before we discuss. Tapos sa loob ko, sira ulo sa mga ito, ayaw niya na talaga sa akin. Dahil sinong negosyante magbibigay $1 million na unrefundable? Ako, baka diskupyado lang ako. Hindi na nga, decide ako. Gusto ko talaga makuha ng silver. So, nag-down ako 1 million. Nung nag-down ako ng 1 million, signed the contract, no, you know, Miss Universe is $6 million for Miss Universe only. Iba yung gagastusin mo sa Pilipinas. So you have to deposit another 5 million before we sign the contract. Pasubo na ako eh. So another 5 million, look at the story short, $5 million, 6 million na. So how much did you pay for Miss Universe? $12 million, including the deposit. But is it worth it? Well, napasubo na eh. Kung alam ko lang gano'n, di ko ginawa. $12 million, halos 800 milyong piso yun. Yes. Pero napasubo ko na. Pero hindi ka pa kumikita sa Miss Universe. Hindi. Mahirap kikita. mabawi yun. No, kaya gusto kong maaga para makakuha ko ng sponsor para bawi ko. Eh wala, ayaw pirma, hindi ko kumpletuhin. So, napasubo na, binayaran ko lahat. Pumirma na 12. Pero hindi ba niloko ka lang nila? Well, yun ang pakiramdam ko, pero... Pakiramdam ko rin, niloko ka nila okay lang siguro. ako. But after that, sabi nila, the most successful ever Miss Universe was in the Philippines. So, sir, you can do it anywhere in the world without any down payment, discount pa, sabi nila sa akin. So ito ay Safari Gallery. Dito ang koleksyon ko, yung mga nahunting ko sa buong mundo. Bukas ang Baluarte sa publiko. As you can Yes. see, Yes. it's a Sunday and punong-puno. Puno. Punong-puno. Weekend, puno. Libre po ang Baluarte. Libre noon, ngayon may 50 pesos na 50 para sa mga pesos. empleyado. Oh, Pero okay. that's very cheap. Yung mga iba, libo-libo. Yeah. Yung Alright. taxidermist, nasa iyo kung anong itsura. Sa mga ilang nanonood sa atin ngayon, like ako, mahilig ako sa wild animals. I go to Africa. I don't believe in hunting in the wild. Pero clearly you do. Yes. And legal ito. Very legal. Gobyerno nagbibigay lisensya. Oo. Pero why... Pero purposely, binibreed nila yan tapos pinapakawalan sa wild. So, Ito eto rin, mga impala. Oo, iba-iba. Ganito kalaki talaga yon nung nabaril po ninyo? oo. Or pinalaki ng taxidermist? No. Ganyan talaga Ganyan. yung size? So yung mga iba, half body, mayroong breast mounted, yan mga breast mounted to ang tawagin. Iba-ibang klase, antelope ang tawag. Yan nakuha ko sa Russia. So, Ito, this is a Russian moose. Russian moose. Pero ganyan ang size niya talaga? Oo, malaki. So, which part of Russia yun? Sa Kamchatka, Russia. And let me clarify, in that part of Russia, allowed ang hunting. Allowed. At Tinayahan ako eh. magkano binabayad, sir, para makapag-hunt? Mahal sa ibang bansa, pero nung nag-hunt niya ako, libre. Oo. Dahil kay Steven Seagal, kaibigan niya si Putin. So, kaibigan So, niyo si Steven Seagal, Oo. yung artista. Yes. But you know, I love elephants. Nakakalungkot, they allowed you to Marami. hunt. Factually, there's an overpopulation of elephants in Zimbabwe. So like ako personally, I'm against all kinds of hunting, but it's allowed. Ano to? Is this a male or a female? This is Female. a male. Male. A male. That one, just to kill $150,000. Pero yung Yun ang binayad, taxidermist... yun ang binayad yun sa gobyerno ng Zimbabwe. Yes. Yung taxidermist, pag full mount, $45,000.
At saka may lisensya yung TAS dahil disbagel doon yung mga ibang tao. Sila nagbibigay ng lisensya. Especially the rhino, mahal lang sungay. But that's- $500,000. But the rhino is endangered now. No. Anong taon nyo to They na? breed that. What year did you hunt the rhino? Tagal na, mga 10 years ago. So, hippo, buo rin. At ilang taon ka nito? 10 years ago. Maka 30 years ago na yan. 10 years ago. Tingnan nyo nga po yung itsura. Itong hippo, pinakamaraming napatay na tao. Dahil ito, yung mga tourist o yung mga nagbabangka ng mga native, tinatawag niyan, kaya kagat-kagat lang sila. And actually, magugulat kayo, the hippopotamus is a fast runner and a very fast swimmer. Kaya they're actually very dangerous in the Very, wild. very dangerous. Governor, so ibig sabihin, you actually hunted a polar bear? Yes, sa North Pole. And also the black bear. So Yes. saan po ito? Sa Alaska? Sa No. Canada? Canada. Russia yung brown. Yeah. Kasi yung black bear, medyo nung unang panahon din, mas marami-rami yan eh. Oo. Pero anong taon ito? Because nanggaling ako sa Arctic in 2022 and ang liit na ng population ng polar bears and they are protected. They allow it before, siguro mga 80s. 1980s. Oo. So sa mga nanonood po, I'd like to clarify marami dito na na-hunt was done in the 80s maybe, no? And Yes. early 90s. Yung gobyerno nila ang nagbibigay ng Oo, lisensya. pinapayagan noon, pero ngayon po, I'd like to clarify is, this is frowned upon by many today. Kontrobersyal ang game o trophy hunting sa buong mundo, pero legal ito sa ilang mga bansa. May mga hayop na hanggang ngayon, pinapayagan ang trophy hunting. Binabayaran ito ng mga hunters at napupunta ang ilang bahagi sa gobyerno ng bansang iyon. Pero ayon sa mga conservationists, hindi sustainable, hindi ethical at hindi tama ang trophy hunting. Anong paniniwala ninyo? So, ito ang private beach house. Pambisita. So, kaya lahat ng mga kaibigan ko dito tumitira. Pambisita lang para sa mga kaibigan. Parang sir, bakit naman may mga malalaki ditong statwa ng leon? Para hindi ka kakagatin yung matunay. Ito ba nakita pa to ng mga magulang mo? Wala na. Wala na? Wala na. Wow, oh wow. Oh. Lagi ba kayo nandito, sir? Hindi naman. Minsan-minsan. Pero basta wala akong bisita, Grabe, oh. titira nila. Solid glass to. Oo nga, Murano. Ang bigat. Glass nga to. Bakit Murano glass pag ginawa niyong dining? Galing to sa ano? Pinadala Italy. niyo galing Italy? Pero saan kayo nakatira? Sa kayo, Manila. sir? Manila talaga. Manila, Doon kayo based nagpapahinga. in Manila. Oo. Pero dati, nung nasa Ilocos Sur kayo, may posisyon, nandito kayo talaga. Nung mayor, Nung mayor ka. oo. Pag may meeting ako, dito, voice activated din. Ito Voice yung mga ilalagay ko activated. ron sa native bila. Oo. Mga Murano. Lahat Murano. Mahilig kayo sa Murano, ha? Ang Murano is from Venice. Nandun yung gumagawa ng Murano. So, teki kayo, na-realize ko, mahilig kayo sa mga modern at mahilig kayo kay Alexa. Yes, mga new model. Si Alexa, lahat hindi, ng bago. hindi po yun ang bago niyang girlfriend. Okay. So, sabi niyo, si Alexa may instruction. Yes, may instruction. Pwede ba natin papatay? Ano ba? Alexa, good morning. Ayan na, bubukas ng mga kortina. Pag nag-good morning, bumubukas mga kortina. Mga kortina. Tapos, Tutugtog. so ganun karami talagang babae sa buhay niyo po na ito yung theme song. Ito theme song ng buhay niyo. Oo, pero pag nakahanap na ako, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko?
Gaano kalaki po ba ang lupa nyo dito? 7 hectares. Ito 7 hectares. Kahaba na Oo. dagat lahat. Kasi ito na yung karagatan, no? Pero iba pa ang Baluarte sa Vigan, ilang hektarya yon? That's 100 hectares. 100 hectares yun. Wow, ang laki naman nun. Nakuha nyo yun panahon Long time pa na- ago. Noong kasagsagan ng tabako, marami Oo. kong puro lupa investment ko. Oo, Bahay, eto tayo, lupa. tignan natin. So, lahat ng villa, meron jacuzzi. So ang inspiration nyo talaga, Greece o Santorini? Yes. Ako rin nagde-design, kagaya yung Kennedy. Ang nag-design ako yung lilim doon, 3 Oo. sunod-sunod, walang pa ganun. Ang tanong ko, itong private beach resort nyo, ibubukas nyo rin ba to the public soon? Yes, dahil kailangan namin ng accommodation. Well, we have now 27 rooms. 27. 27 At rooms. sa isang kwarto, ilan ang kaya, sir? Pero tigalawang kama, malalaki. so Pwede maybe- kami maglagay ng mga extra bed. Oo. So talagang pwede itong maging resort for Ilocos Yes. Sur, no? Yes, Malaki. yes. Anong pangalan? Santa Rini. Dahil may Santorini na eh. Santa Rini. Pang-Alaska yung pangalan. Oh, really? Dito. Ibig sabihin ng Oo. Rini, dito. Oo. Meron ba sa mga anak ninyo ang magmamana ng private resort na ito? Sila lahat. Di Bahala ba sila hindi ka ba natatakot mag-aaway-away mga anak No. niyo sa pera? No, meron na lahat. Meron na bang last will and testament si Chavit Singson? Meron na, pero may additional pa. Oo. Ababuhay ako. Pasukin nga natin ang isang guest room. Pero sa ngayon, mga kaibigan nyo pa lang ang nagsistay Oo. dito. Wow! Very Greece nga ang peg. So, iba-ibang design. Pero, mga bedroom, pare-pareho. Pag may kaibigan ako, dito sila tumitira. Oo. Ito yung mga kwarto naman. 3 bedroom, pero maluluwag ang mga kwarto. Yung mga iba, mas maluwag. So, nanggaling ka na ba sa Greece, Governor? Yeah, inspiration ko lang yun, pero wala nang... Ito, ganyan lahat ang ng kama. laki pala. At lahat ng kwarto may day bed. Now, kung marami sila, may extra bed ako, mga airbed. Oo, at pansinin po, ang kama na in-order ni Chavit ay Bentley. Tatak Bentley. po ng kotse. Magkano po yung isang Bentley na kama, sir? Mahal, pero hindi ako nakukwenta dahil... Pero baka sa ginastos mo sa resort na to, hindi ka kumita. Hindi mo Wala, mababawi. Hindi na siguro, pero magagamit nila sa pag inopen ko sa public. Oo, Parang Airbnb. Airbnb. So, ito naman ang toilet. Automatic lahat. Tinan nyo naman ang toilet po dito. Sige na, sir. Lahat- Pero buksan. lahat ito. Automated. Supposed to be automatic. Hindi na kasi ginagamit eh. Oo. Hindi na kasaksak. Nagbubukas mag-isa yan. Ang Miss Universe ba, nadala nyo na po dito? Miss Universe, ginawa ko yung Forbidden Village. Doon ko tinago. Forbidden Village. Forbidden Village. Oo. Bila-bila din sa loob ng Baluarte. Walang makapasok. Pero sa lahat po ng pera ninyo, ano bang legacy ang gusto mo as Chavit Singson? Ang legacy ko talaga yung paggawa ng batas ng 7171 na yumaman lahat dito, pati probinsya. So, yun ang legacy ko na maiwan sa mga Ilocano. What kind of a deer is this? From Australia. Okay, so in-import... Every year, Oo. in-import ko rin from Australia. Ba't nakakulong yung lalaki? Kung tumigas ito, matapang sila. Kasi binabangga nila para matanggal. Talaga? Kumakati. Oo. Pag natanggal to, ano nang gagawin nyo? Wala na, pakakawalan ko na uli. Oo. So yung mga babaeng usana sa labas? Nasa labas. Bakit ang hilig nyo sa mga hayop? Well, bata pa ako kasi mahilig ako sa mga hayop. So ito, sir, Mga ibon na different colors. Pagka lumaki na sila, nagbabagong kulay. Kung ano-anong kulay, ang gaganda oh. ay oo nga, pwede kayo pumasok, sir. Pwede. May second door para hindi makawala. Wow! Pasok ka sa loob. Oh, look at that! Iba-ibang kulay. Ang Oh. ganda, oh! Kung merong walk-in closet, ito walk-in Tingnan mo, birdcage. iba-ibang kulay. May yellow, may iba-iba eh. Malaki na nagastos nyo pagdating sa mga hayop, no?
Yes. Yun lang, pag-arkila ko yung buong aeroplano na 777 Boeing. Oo. Buong aeroplano. Para sa mga giraffe. 6 lang dapat. So, kumana ako 27 giraffe plus 100 antelope. Puro hayop laman ng aeroplano. Isa lang pasahero yung doktor. Pag may problema ako, dito ako, maglayupan dito. Pinapanood ko lang sila, lumilipad-lipad, paikot-ikot. Yung ganyan. Wala nga problema ko rito. Ganda, oh. Si Chavit Singson, notorious at sinasabi, babaero. Hanggang ngayon, mahilig sa babae. Hindi naman babaero. Babait sa babae. Diyos ko. Hindi lang ako baka hindi kumisa. Pero nag-asawa ka na ba at any point? Yes, isa lang. Okay. Namatay na. Kaya available ako. Binata talaga. Talaga binata. Oo. Wala man lang na isa sa mga ina ng mga anak mo ang nakikita mong posibleng magsama kayo? Wala na. Basta once na hiwalay na. Hindi ko naman kasalanan eh. Kung ayaw sa'yo, ayaw ko rin sa'yo. Ako, hanap ako ng iba. Mas gano'n ang buhay ko. Happy lang. Ayaw ko yung malungkot. Gusto mo ba mag-asawa ulit? Depende kung tatino akong makita. Pero pinag-iisipan niyo talaga? Oh, siyempre, gusto ko rin may mag-alaga sa akin. Pag, mabait. Sa totoo lang, ano pa ang gusto niyo sa buhay niyo? Well, mga anak ko, provided naman lahat. Happy naman. Ang concern ko lang sa kanila, mag-aral kayo ako. Kung walang makapag-aral, hindi ko siya bibigyan ng pera. Wala silang matatanggap. And always, the most important experience. So I don't want you to use the elevator, use the stairs. Ibig sabihin dahan-dahan. Ilan ba ang anak ni Chavit Dalawa Singson? po, dalawa lang anak. Dalawa. Dalawa masaya. So, yung totoo, 2 dosena, 24 ang anak niyo. Yes, yes. 24 ang alam niyong anak niyo. Hindi, yun na yun. Wala iba. Ano ang itinuturo mo sa 24 mong anak? The most important is credibility. Never lie ako. Pag nagsinungaling kayo, masira kayo. Hindi ka nagsisinungaling? Hindi ako nagsisinungaling. Kahit sa girlfriend? Yes. Hindi ako nagsisinungaling. Totoo. Oo, masira matibay. Ang importante sa lahat, credibility. Yun ang surong tatay ko. Once you lose your credibility, you're nobody. Oo. So kung magsinungaling ka, masisira ka. Mm. Kaya ako dito sa Ilocos, isang salita ko lang, sinusunod lahat. Pero are you close to all of your kids? Yung totoo, ha? Yes, dinadalo naman ako every Sunday. Oo. Yung mga may posisyon like vice governor, mayor, or vice mayor, hindi na. Bira. Pagpunta ko dito, nandito naman sila. Bukas, nakikita kami ulit mga anak ko na nandito. Do you wish you were a better father? Yes, because priority ko, education sa kanila. Lahat, the best, hindi sa kanila. Yun ang kulang ko. Oo. Time, because I'm in politics and business, yun ang kulang ko sa kanila. But, pinapatawag ko naman sila, gano'n. Hanggang lumaki sila. Kasi ang bata, pag 13, layas na eh. So, pero I gave them the best school. Oo. Ba't kayo naiyak? Naman, kumisa naalala ko mga nakaraan. Pero at 84, may kinakatakutan ka ba? Okay. I'm curious, what about death? Noong araw, 7 times ako inambos. Actual. Namamatay ang katabi ko, pag pinabaril ako. The last, nung governor na ako, inityan ako 2 granada sa dance floor. 16 na namatay. So, ako, salamat ako sa aking kapal dahil sa kay Lord dahil buhay pa ako. So every morning, I read the Bible, short sentence lang. And always, I always thank the Lord for giving me another day.